Yan mana. Malayo mo dito. Ay, bibigyan. Nagkaroon, kwenta eh. Yan mo kasi to. Ayun, Yan eh, tinatakot mo eh. Kalaw talaga pa rin toto. Ano, meron pa ron? Ha? Kaya pa? Kaya pa pa rin toto. Kaya mo ba sa... Sasakay pa nga ni. Mayroon mo ba sa kasama niyo? Mayroon po din, wala na. Pagkatulog ng mga ako. Tulog ng ako. Ay muna, bago tulog. Yeah. Yeah. Kaya. Tera. Malayo. Yes. Hi, Crystal Guzman, shout out. Morning. Morning. Ano, 30 lang po dyan. Kilo? Piraso lang po. Wala nang kilo-kilo. Hi, shout out sa the viewers. Yeah.
Sige na, ma'am. Bumalik yung babae. Sa likod na pala. Ay, nasa likod na pala. Malayo. Sige, diyan ka lang. Bili natin. Yeah. Yung isang plastic ba ng patatas, pare-parehas na yung timbang yan. Hindi dapat tinitimbang mo. May 10 kilo ba yan? Kaya nga, timbang mo para malaman mo. Kasi ito minsan, hindi lumahari yung 10. Pag sa galing sa Balintawak, sigurado 10. Pag dito. Kay Brian, medyo mababa. Bawas ng... Kasi repul yung nga niya, sa yote nga niya. Dapat 25 kilo, naabot na ng 20 kilos lang. Yan yung sa Balintawak mo yan. Balintawak? Oo. Ano yan? Tinataksin mo. Oxy, yung sa motor. Mura lang rin yun. Mura ayun. Sabi mo, anong nakaraan mataas? Si Papa kasi doon yun na mamimili eh. Papainting. Papainting. Oo. Doon yun na mamimili eh. Patay mo yan? Abyanan ko yun. Oh, dahil dapat sumasabay ka kayo. Ano kami dyan? Doon sa tindahan na yan. Natinig kami dyan sa tindahan. Kaya nga, kailangan matuto kung mapunta ka sa Balintawak para may ibang talaga na Nagtatanong ako sa kanya eh. Wala nang hinahanap. Mura lang pala doon. No? marami kasi doon mapagpipilian. Paninda. Parang bumili nga ako ng ano dyan eh. Bawang. No? Bawang. Kano? 480. Mura naman yun. Nakaraan Parehas pa lang yun. yun. Minsan parehas lang doon sa ano, Balintawak, yung presyo dito. Minsan kasi lang. Minsan din ako na luwas sa Balintawak kasi pamasahe, atin. Pag ikaw lang mag-isa, magpapamahal ka sa pamasahe. Kaya nga eh. Eh kung dito, kaya ng... Hindi ko. Hindi ka pa mamasahe. Kung doon sa Balintawak, mamamasahe ka. Maganda pag may kasama. Oo, may kahati ka sa pamasahe. Yeah. Ay, si Grace ba na yun? Ay, Grace, thank you.
Ayun, shout out. Kumain na kayo. Nag-almusal na kayong dalawa. Yung mga dyan. Yun na, ma'am. Bili natin. Aruriu! Aray. Yun na, ma'am. 30 lang dyan. Sige po. Uy, shoutout. Uy, lumami na. Ay, B-Boy, thank you. Dairos Official, shoutout sa iyo. Thank you so much. Ma'am Edna, Tita Edna's vlog, shoutout. Sir Dairos, boom. Thank you. Thank you, Dairos, sa pa-member. Mr. Maria, Yahoo. Ma'am Edna, Miguel, shoutout. Okay. Grace, thank you sangkay, Grace. Yeah, B-Boy, boom. Morning from kapatid B-Boy. Thank you po. Oh, Ma'am Edna. Thank you so much po. Maraming salamat. Sangkay B-Boy, thank you. Yun na kayo, Repulyo. Ay ko. Walang load na kayo isang cellphone. Taludan ko pa lang namaya. Sige. Ilang minute ah. 5 viewers. Thank you so much. May good up everyone. Boom. B-Boy. Miss 8 na sabi ni Dairos Official. Dairos, thank you. B-Boy, tambay muna ba matulog, bago matulog. Sige po, Mama Edna. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Mega love shout out, Dairos. Ay, The Green TV, shout out sa iyo. Brenda,
MCBC, thank you so much. The Great, thank you so much. Shout out bro. Mark Joe. Oy, thank you so much sa ano. Thank you. The Great. Thank you so much my friend. Tamang hanap buhay tayo lang. Kaya di ako makadot-dot kanina kay B-Boy. Nag-video lang ako kanina kasi nagbigay na ano, may ginagawa akong ano. Hi Project, shoutout. Buko juice po. Buko juice ba yan? Tinda sa likod. Ano yan? Ano? Mantika at saka tinapay. Dairos. Hi Project 89, thank you so much. Ma'am Edna, maraming salamat. The Green TV, thank you. The Brenda, Sagato Mix Vlog, boom. Good morning, Sangkay. Good morning dito. Dito ang 40. Cuenta 40-30. Congratulations. Ate Jay, mga Sagato, shout out. Boom, good morning Sangkay. Hoy, hoy, huwag kayo dyan magulo. Magulo. Lakas na yung tama nyo ah. Nasa tapa niya. Ang prepare ito, akala nyo ah. Morning Mark Joe. Sarap po Ate Jay, Magatutara. Agree, sarap yan, idol. Anong yan, mais? Hindi po. Repolyo. Repolyo, The Great TV. Thank you. Miss Gemma, shout out. Bro, The Great TV, shout out. Tusok, boom, sabi ni Sagato. Project 89, shout out. Tita Edna, shout out, sabi ni Ate Gemma. Hi, Project 89, sabi ni Sagato. Sagato, boom, sabi ni Project 89. The Great, shout out, bro. Dairos, hello, boom. Uy! Thank you. Soft drinks ka muna, boss Mark. Rico. Thank you, thank you. Wow. Salamat sa blessing. Boss Dairos. Thank you, bro. Thank you, thank you. Thank you sa blessing, boss. Hi, Ate Gemma. Kuya Sagato, shoutout, sabi ni Maria. Agree. TV bagong dikit, bill all. With bakas, sabi ni Ate Gemma. Ate Edma. Edna's vlog. Ate Gemma, sabi ni Maria Picalas. Megalo, shoutout, Gemma. Screenshot ko lang. Wala akong load eh. Ba't di ko ma-heart? Ayun, na-heart ko na. Salamat po sa 10 viewers. Kangkay B-Boy, thank you sa pasugod. Sagato, thank you Kuya Sagato. Sabi niya, Miguel Asad, boom, Lods, Dairos Official, Yahoo, sabi ni Sagato. Parang, thank you sa Mokok TV Sangkay. Welcome, Boss Mark. Thank you, Dairos. Maraming salamat. Monetize ka na ba, Dairos? Maria Pe, hello, good morning, sabi ni Ate Gemma. Tamsak Sangkay, maraming salamat sa Tamsak sa Mok. Hi, Ma'am Maria Pe. From Sagato. Sagato, sabi ni Dairos. Hi, Don. Thank you, Miguel of everyone. Kuya Sagato, Yahoo. Vigilance Sangkay, sige. Thank you, Grace. Tamay tutog. Tugtog. Nanay Joleta Reyes, thank you so much, Nay. Balik na kami naman sa oras, Nay. Balik na naman po ako sa oras ng aking live. Pagkatapos na B-Boy, ako ng kasunod. Wala, hindi pumasok si Tatay Robin. Kinapus. Better luck next time. Pag nasali ako ulit, next year, babawi ako. Babawi tayo, guys. Babawi natin si Tatay Robin. Guys, nagpasalamat pala yung si Bidog sa atin, mga Kauray Team Boom supporter. Nagpasalamat sa atin sa grupo natin. Minention tayo dun sa live niya na nagpasalamat siya ng galing sa puso niya, nasabi ni Bidogs noon sa live niya kagabi. Maraming salamat sa Team Boom supporter, Kuya Sani, B-Boy TV at sa kay Margio at sa Boom supporter. Salamat daw. Kaya thank you so much sa inyong lahat sa inyong pasyal at panonood sa kanyang video.
Ay, Sangkay Lord, Samok TV, sabi ni Sagato. My Diaries. Ay, My Diaries. Shoutout, kumusta? Bagong pasok to. Hindi nyo kita moderator. Ay, kung... Oh. Oh, yun. Okay mo? Di ko pa na-apply ha. Nag-enjoy pa ako mag-live boss, Mark. Mag-i-apply mo na. Para makabawi naman kami sa'yo. CCJ Ma'am, galaw shoutout po. Yahoo, good morning po. Sabi ni Samok TV. Nanay Joleta, morning. Lod's Diaries. Yahoo, sabi ni Diaries. Mark Joe. Hey, Loy. Shoutout sa'yo, Loy. Mega love shout out everyone. My Diaries. Wait lang po ha. Hindi ko madya ko isa. Wala kasi yung load. Wait lang po ha. Magpa-load lang ako. Diyan lang kayo. Kasi yung cellphone ko isa walang load. Palud lang ako guys. Thank you so much sa lahat na nandito. Hoy! Jose Junior Angelas, 3 days na lang sa sahod na. Oo nga eh. Sana nga po. Thank you so much sa inyong suporta, Subert family. At sa aking mga kaibigan dyan. Team Mayor, Team Kasangga, Team Mokya, Planet Subert. Maraming salamat po sa lahat po na talaga. Pa-jacket naman kay Lod's Diaries, Boss Mark. Wait lang. Nagpaload pa ako, hindi ko madyakitan dito sa isa kong cellphone. Nadyakitan ko po yan, kaya nagpaload ako. Kaya mag-ano rito eh. Wait lang po ah. Paload lang po ako para makapagpa-jacket sa inyo. Yo, meron na. Dito pa. Miguel everyone. Wait lang po ha. Wala. Yun, mayroon na. Ma'am. Ay, murang wala yung yami na di wala. Wala na, di ba? Sige po. Yan, may moderator ka na po. 13 viewers, maraming salamat po. Dairos, maraming salamat sa pag-ulan mo. Mayroon ka ng moderator, My Diaries. Thank you so much. Feed po kita. Baka mayroon ka dyang bagong upload. My Diaries, baka may bagong upload po kayo. Ibaba nyo po rito. Para yat Uy, may bagong daw. Ay, thank you. Ano pala? Ay, another blessing pala. Ay, thank you so much. Dairos, thank you so much. Morning, Nanay Joleta, sabi ni Grace. Salamat po, host. Walang anuman. Ate Edna's Vlog, maraming salamat po sa mat. 15 viewers, maraming salamat po. Salamat kay B-Boy TV sa pasugod ng ating mga kaibigan dyan. Salamat sa kay Mark Joe TV sa pagbisita ka sa live ko kagabi. Oo, kasi natulog agad ako, pasensya ka na. Kuya Sani, morning Kuya Sani. It's okay lang po, host.
Tama ba ang pagkabasa ko? My diaries? Tama ba? My diaries? Uy, 16 viewers. Wow. First time. First time makakuha ng viewers na ganito. Lloyd, thank you so much. Uy, thank you another. Welcome. Ingat sa pagtitinda. Maraming salamat, Dairos. Thank you so much. Ingat ka dyan. Pag ma-monetize ka na, para makabawi naman kami ni B-Boy sa'yo. I-monetize mo na yan. I-apply mo na yan. Kay YT para naman kami naman magpalipat sa'yo. Marami ka ng palipad na binigay sa akin. Wala nung kasali ako sa challenge. Hindi ko nakalimutan yun. Thank you so much sa blessing. No need umawi. Ha? 40. Ganon. Di, kailangan namin makaano kayo. Thank you, Dairos. Maraming salamat. Pin muna kita. Thank you very much sa blessing mo. First time makakasahod. Aray mo. First time. Samok TV, thank you so much. Merry Grace Francisco Dayo. Shout out. Busy lang ko, Mark Joe. Welcome. Sige, Loy. Thank you, Loy. Maraming salamat, Kuya. Kuya Sunny, thank you. Oh, mayroong binaba si ano. Tatamsak pala. Mamaya sa kanyang premiere daw. Tamsak daw po. Dito na po ako. Guys, patamsak po sa premiere ni Ma'am Edna's Vlog. Guys, meron akong premiere din ha. Bababa ko lang din po dito ha. 11 a.m. Pinas time. Sana makadalaw po kayo no. Mark, naka-live ang main. Ayaw ko iwan ng may 15 viewers ko eh. Oy, ayos. Oy, si Kuya Sani, baka hindi nyo pa napunta. Sugurin nyo nga si Kuya Sani. Kuya Sani, sir. Pero pin ko muna to si Edna's Vlog. Mamaya pin na lang kita mamaya uli ha. Pero sweet lang ha. Paano lang natin. Guys, pasuyo po kay Tita Edna's Vlog sa kanyang premiere. Patusok naman po, pasuyo. Maraming salamat. Tagato, may galaw siya. Tulog muna ako, Boss Mark. Ay, sige, Dairos. Ingat. Maraming salamat sa blessing, Dairos. Ingat ka lagi. At salamat sa suporta mo sa aming team home supporter. Ingat ka lagi. God bless. Sana marami kang blessing na dumating sa'yo. Thank you so much. Kuya Sunny, morning. God bless everyone. Mark, sige. Patamsak muna sa aking comments, guys. Thank you. Guys, patamsak po sa premiere ni Tita Edna's Vlog. Thank you so much. Project 89. May ganun siya sabi ni Tatay Kuya Sunny. Bago ako matulog. Sige po. Edna, bigal mo siya. Guys, pasuyo po sa Ay, Kiano! Si family. Good morning, Mark. And God bless. God sells. Yes, thank you. Kiano, thank you, Kiano. Thank you so much. In Mark. Go. Oh, no problem po. Sari saying hi. Hi, Jamie Gatatara. Shoutout Mark Joe. Sabi ni Eric. Siyam, no? Sir Eric. Tama ba? Shoutout Mark Joe. Shoutout Sir Eric. Invite ko kayo sa Praise the Worship Day natin mamaya 2 p.m. Sige. Pin natin yan mamaya. Lang natin to si Tita Edna. Guys, tapos na ba kayo ni Tita Edna mag-like? Like niyo po kanyang premiere. Thank you again. Thank you so much po, Tita Edna. Sunny hi. Sabi natin, Gemma. Shout out Mark Joe. Shout out din sa iyo. Sir Eric, thank you so much. Hello guys. Greeting from Indonesia. Oy, Kiano, thank you so much, Kiano. Mega love shout out sa gato, sabi ni Loy. Dan, Ma'am Edna's, thank you, mine. Edna's, thank you. 20 likes, viewers ko. Huwag mo nang pasugurin kasi 2 hours na ako. Mahigit. Sige po. Maraming salamat, Kuya San. Maria, thank you.
Ednas, may galang shout out. Harang brother, may galang shout out. Good morning. Ay, Alan. Si Alan Pinsang Vlog, pinanood ko yung ano niya. Ang bait nitong tao na to, guys. Si Alan Pinsang Vlog ay napakabait. Charity vlogger, guys, napakagaling. Meron siyang tinulungan na matanda na may sugat dito sa ulo. Pinagamot niya. Inutang niya lang. Hindi, pero gabayaran na daw niya. Kasi meron siyang pupuntahan nun na charity. Magbibigay sila sa sa mga homeless ng food pack. Kaya napakagaling. Ang lupit nito. Ang lupit nito ni Alan Pinsang Vlog. Grabing galing. Ano yan? Good luck, good luck. Tuloy mo lang yan. Hi Maria, stay healthy for you. Thank you. Sabi ni Kiano. Maria pa may galong shoutout. Sabi niya si Gemma. Si Gemma, may galong shoutout. Ay ma'am. Trying to lang po. Oh, bumaba po ang presyo. Biglang may sumpong yan eh. May sumpong. Lahat may sumbong. Opo. Bigla na lang yan. Thank you so much sa 17 viewers at 9 thumbs up. Guys, pa-thumbs up naman po yung hindi pa naka-thumbs up lang. Thumbs up po, pa-thumbs up. Pasuyo. Palablab naman sa ating Ma'am, nay. Ayan. Ha? Saan nagdadaan? Kala? Doon, mayroon na silang terminal. Ano ba ginagawa? Tita Ignas, baba muna kita, Tita Igna. Ipin ko na to si Dairos. Guys, pasuyo po sa ating bagong nakapin. 20 viewers, wow. At 10 thumbs up. Maraming salamat. Hoy, may bagong Nes Ogana channel. Shout out, sending love and support from Gina Lakmana Vlog, Bingo Warriors Vlog, Bingo Warriors. Oy, thank you so much po. Maraming salamat sa pagbisita. Thank you very much. Guys, pasuyo po sa ating kaibigan dyan at super chatter na si Dairos Official. Please pasuyo po. Kung hindi pa kayo nakadikit dyan, ay dikitan nyo na po. Dali. Sugod. May galaw siya din, sis Gemma Gatutara. Eric Sariano. May galaw siya out, sabi niya lagad siya. Si Eric Sariano pala yun? Si Eric Sariano pala yun? Alan Pinsang Vlog, shout out to thumbs up po. Shout out pa my premier at 10 AM now. 50. Sige. Sige. Alan. NS Vlog, new connected bill all with comment. Paki-return, thank you, sabi ni Tita Ednas. Tita Ednas, maraming salamat. Ate Gemma, salamat dikit na nakapin. Ednas Vlog, sabi ni Thank you po, salamat po. Hi Edna, happy to see you, sabi ni Kiano say family. Ay, say ba? Sign. Nis Ogana channel, salamat. Dikit Kalimbang host, maraming salamat sa iyo. Oy, Leonard Baldosa, shout out Kawaray morning po. Ay, thank you so much mga kawaray dyan. Edna, I'm returning third. Sabi ni Kiara. Edna, hello kay 16 viewers, thank you so much guys. Maraming salamat po sa lahat ng nandito. Eros, dan dikit po, sabi ni Ate Gemma. Ate Gemma, maraming salamat. Ingat po kayo. Guys, puntahan niyo po yung yung ating nakapina kay Dairos. Lolo. Ang lolo. Lolo ah? Ano na yan? Ano na lang? Hello?
Vietnam. Si Vietnam is here. Vietnam, Arasia! Ano sa'yo, Vietnam? Salamat, pakisyon bahasa. Sumya. Sumpa. Yain. Bahasa. Good morning, everyone. Salamat. Salamat. Next, Ugana channel. Thank you. Oh, okay, host Mark. Tulog na ako. Good night. Thank you sa mga nag-thumbs up at sa ating coming. Hope to see you there. God bless. Sige po, Tita Edna's vlog. Maraming salamat din po sa iyong pagpasok dito. Thank you so much. Good night. Sleep well. Oh, sa ibang bansa siya. Mark Joe still sell corn now. No, walang corn. Yan o, no corn. Garbage. Veg, garbage. Repolyo in Tagalog. In English, it's garbage. No sweet corn. Not a sweet ngayon. May chat ako. Nakita na. Salamat sa jacket host. Nis Ugana, thank you so much. Salamat din po sa pagpasyal mo dito sa aking live. Maraming salamat sa inyo. See you again, host. Oh, sige po. Tita Edna's vlog, maraming salamat po. Sana po yung makadalaw din po ako sa inyo. Kasi minsan lang po ako makadalaw sa inyo. Minsan nahagip-hagip ko lang po. Pag nag-notify sa akin, nakikita ko agad. Oh, okay, in Indonesia is Kobis or what? Okay, in Indonesia is Kobis or Kol. Team Boom, shout out sa iyo, Team Boom. Oy, thank you so much sa ating banner. Team Boom supporter, founder, Sunny Sen official, BB TV, Marjo Waray TV. Solid sewer din. At thumbs up po sa premiere ni Alan Pinsam Vlog, guys. Diyan, binaba ni Alan yung kanyang ulit yung kanyang premiere. Pasuyo po. Sa mga hindi pa nakapunta doon, ay puntahan nyo na po. Habang 10 viewers na lang tayo ngayon at 10 thumbs up, maraming salamat po. Salamat po sa mga dumaan at sumili sa atin. Maraming salamat po. Nagapin po yung ating Joker Brother na si kaibigan na si Dairos. Thank you so much, Dairos. Magano lang ako ng aking paninda. May tugtog, guys. In the Jays. Marami sila? Marami sila? Sino sila, Sir Leo? Paring Leo pala yan. Magano yan? Manilita. Lang guys, may uli. Ito yung M-Daddy.
Ay, 7 viewers. Thank you so much. Ate Gemma, maraming salamat. Lista mo, Kuya Sani. Iwan ko si Tatay Robin, si Kuya Elmer sasama daw. Luluto kami. Kuya Elmer, ako, si Tatay Robin. Yeah, ikaw na. Oy, good morning, kapatid. Kapadaan lang ko. May work. Sige lang silang. So, no problem. So, thank you so much. Kami TV support. Laging din. Luluto kami ng ano? Luluto kami ng kalabaw. Kalabaw. Pakdul. Dito mabasa. Pakdul na pa. Pakdul, tawagin sa amin yan. Sa Pakdul ng paa ng manok. Puto mo talaga. Pakdul nga ni. Pakdul ng paa. Ayaw mo nun, pakdul? Pagka mahilig kita tayo, digit sa kalabaw. Pakdul. Pakdul la. Pakdul na pagdag. Pagdagi mo. Pakdul ah. Pakdul tayo, pakdul. Ito. Na, pakdul ah. Pakdul ah, pakdul ah, pakdul eh. Ang dilim. B-boy. Isang kay B-boy, atin yan. Basta kaming tatlo, sasama kami. Ito, 30 isa. Apo. Yung 40 sa gitna. Init lang yan. Ikaw na lang mag-ano, Kuya Sani, kay ano. Dito 50 doon. Mura na yan, Tadi. Murang-mura na po yan. So, 40. 20. Okay. B-boy, tanong mo na. May ginagawa si B-boy, naliligo daw. Pero feeling ko mag-ano rin eh. May challenge ba ano Kuya Sani sa ano? December? May challenge? Pa-challenge si Idol? Parang mayroon ano? Kuya Sani. Baka pa-challenge siya yung ano na, yung OFW. OFW challenge. Hello po. Sabay yun? Forward na din po. Six viewers. Mayroon si Matipo, si Matio kasali kasi. Kasali ba si Matio? Sa challenge? Oh? Ba't ako yun eh? Ba't kasali? Ayun yung channel. Japper. Seven viewers, thank you so much. At 11 thumbs up.
Ate Jema, maraming salamat po. Okay, o sige, pupuntahan ko si ma'am. Okay, ang imo ba lang mo pick up dire sa 45? Oh, ina siya diretso sa diri sa kuan. Guys, may binaba si Alan. Kasuyo po. Ang alas 10 pong premier. Anong oras na ba? Alas 10 na. Premier na pala si Alan. Guys, sugurin nyo nga muna si Alan. Balik na lang kayo. Yung binabang link ni Alan. Gagamitin ni Mati channel kay JJ, anak ni Idol Jeff. Oh, galing. Ayos. Sali pala yun. Ay, Erap Boom. Thank you so much, Erap. Pangit, daming ano, sira. Tapon na. Medyohan pa. Medyohan pa eh. Boom, Erap. Thank you so much, Erap. Kaya mamaya papuntahin sila sa school ni Mateo ng matuto magbasa. Ano yun? Ayos, may ano pala oh. Challenge pala. Kaya good luck sa mga kasali sa challenge sa December. Sani. Sino ba isasali natin sa timbog kung sakali? Thank you po. Gabage. Busy tayo sa nililinis ng repolyo. 15 bundle to guys eh. Tulungan ko. Paano naman ay nabibintahan naman. Thank you kay God. Kung malakas, yung malakas. Yung malakas kahit hindi na malakas. Basta may may potential, may kayang Feeling ko para sa akin si B-Boy. No, ikaw, feeling mo Kuya Sunny. Kaya ikaw tatanungin ko halimbawa may pa-channel sa December. Sinong gusto mo isali? Kabus or si B-Boy? O si Project 89? Pwede rin si Project 89. Kung sino may gusto. Project 89, mayroon potential din. May rin yan si Project 89, may chance na pwedeng makalusot. Mayroon siyang ability rin sa pag-vlog.
B-boy, lalo na si B-boy, mas magaling, mas malupit, at maraming kaibigan. Saan kaya ano bang tinda natin dyan? May tiwala sa sarili. Yes, tama. Yung may tiwala sa sarili dapat. Erap, repolyo. Yan, repolyo paninda ko. Alam mo, ang sagot ko, matagal ko na ang plano yun. Alam ko na. May chance tayo, pwede tayo magpili dun sa tatlo. Kung sino may gusto sa kanila. Diba? Kabus. Project 89. RC, B-Boy. Yan, tatlo na yan. Kuya Elmer gusto man ni Kuya Elmer. Pwede naman sali si Kuya Elmer. Kaso lang, hindi siya makapag-vlog. At least, makakakuha siyang palitan. Ay, Sagato, thank you. Init na rin. Yan paninda ko. Cabbage. Ma'am. 40 dyan, ma'am. Ay, Project 89. Shout out. Mayroon pala challenge sa December si Idol Jeff. May chance. Mayroon kaming tatlong pinagpipilian. B-Boy TV, ikaw, at si Kabus. Kayong tatlo at may alam kong buo ang sarili nyo at buo ang tiwala nyo sa inyong pag-vlog. No, Project 89. I think feeling ko talaga 10 tatlong mayroong chance mapili ni Kuya Sani. Si Kuya Sani ang magiging diyan. Kuya, Mil TV, shout out. Congratulations, tol. Ayan, si Mil TV guys ay kasali yan sa challenge at nakagraduate yan. Nakalusot sa second round. Ngayon ay chill na lang siya ngayon. Habulin na lang nila yung revenue. Agoy, di ako makasabay. Ngayon? No, huwag ganon. Kaya yan. Kayang-kaya mo yan. Basta unahin muna natin yung tatanungin namin yung isa. Kung talagang malayo pa naman eh. Basta may tatlo tayo pagpipilian. Kaya sana, di ba? Sige. May ginawa lang, may kinukuha pa. Hindi pa naayos. Hi Mel TV, thank you. Hi Mark. Ma'am Corselda, salamat. Agoy, di ako makasabay dyan. Hindi po, ikutan niyo po. Sasabihan ko na lang. Ayan na pala. Ano na? Tinapay? Oo. Ito na busing nga. Ito na lang bagalutin ko ano. Oh, salamat po sa team viewers natin. This is sa work, support nga lang po pag di nakapumasok. Sige lang. Saan? Ano lang naman yun? Kasi si Kuya Sani kasi ang nag-ano dyan. Nag-chat kay Idol na kung sinong gusto niya sali. Oo, pilit lang pa kaming try pa. Si Kuya Sani ang nagsali sa akin nun eh. Pero nag-chat pa rin ako kay Idol Jeff.
pero mas naging matibay kasi lalo nung nag-chat si Kuya Sani kay Idol Jeff na isali daw ako. Thank po ako dyan sa Ang kalit nito pag ano na lang, yung gusto na ano, na aray ko, hina ng net ko, sira wifi. Aray. Hoy, Jomar. Ano lang yan? Sira wifi. Basta hindi na masira yung ulo. Hi, X. Darling Arap. Wow, X. Wow, sana all. Okay, pero salamat at isa ako sa naisip niyo. Oo. Isa ka namin na naisip na talagang pwede namin pakpak. At si Kabos. Napanood nyo ba yung live ni kagabi ni B-Dogs? Nagpasalamat si B-Dogs sa atin. Sa team kong supporter na nanood sa kanya mga video. Kaya hindi tayo na basta-bastang kasi napapansin na tayo ng mga ibang vlogger. Kasi meron na tayong grupo na talagang kahit hindi naman tayo ganun karami ay nanonood. Kaya thankful sa lahat ng nag-join sa amin at naniwala sa amin nila. Kaming tatlo kasi ang nagtayo nito eh. Kaya Sani, nung mula nasali ako sa challenge na, gumawa kami ng GC. Kaming tatlo pa lang. Kuya Sani, si Biboy TV, puro founder. Kaya ang ginawa ko, kaya naggawa ko ng banner na yun ang ginamit kong banner. Kasi si Kuya Sani kasi yung pinaka talaga doon. At si Biboy, ako lang naman talaga yung nila. Ang pangatlong Kaya thankful ako sa lahat ng ating grupo na Team Boom supporter na napapansin tayo ng vlogger na iba. Kaya, tingnan mo. Dahil sa ginawa natin kay B-Dogs, ay na-shoutout tayo ni B-Dogs sa kanyang mga live. Kaya, thank you so much kay B-Dogs. Kuya Sani, thank you so much sa B-Boy TV. At sa lahat ng Boom supporter, man. Love you all. Maraming salamat sa tiwala. Talaga yung 5 kong cellphone namin, kay mama yung 2, akin 3, pinag-tipli ko dun. Kasi Tatay Robing at si Weirdo, hindi naman sila makakapasok. Kaya nag-focus na lang ako dun sa talagang makakapasok. Kung makakapasok lang na si Tol Weirdo at si At yan si Mil TV, pinanood ko rin yan. Sinuportahan ko yan si Mil TV. Kasi tinanong ko yan kay B-Dogs kung pasok na ba si Mil TV. Ay busy si B-Dogs. Siyempre, alam mo naman pag kasali ka sa challenge, hindi mo masikaso yung mga mag-chat-chat sa'yo. Tita Au, shoutout boss. Dalaw loading talaga, baka maya pa maayos wifi ko. Sige lang, okay lang. Tita Au, thank you. Go na lang kay Madam B-Boy TV. Oo, yan na yung talaga namin. 3 kayo, choice namin. Choice kayong 3 namin ni Kuya Sani. Si Kuya Sani kasi yung pag si B-Boy nag-okay, sabak. Pag mayroon pag may pa-challenge ng December. Kasi Tatay Robin, dagsak ng hindi man nakalusot. Pero okay lang yan Tatay Robin. Pero ito si B-Boy may chance to. Baka umpisa pa lang tigwak agad yung tigwak agad. Joke lang. Baka umpisa pa lang, ang palipad niya ay bulto-bulto. Baka umpisa pa lang si B-Boy, bulto-bulto na yung palipad. Ang lakas ni B-Boy sa mga kaibigan niya. Kaibigan namin, salamat po. Willie to it. Sana nga hindi mausog. Pero usog. Project 89, sabi ni Tita Au. Ma'am Criselda, thank you so much. Guys, meron na kapin kay Dairos, pasuyo po. Kamsak naman po. Si Alan pala may premier. Dito na pa siya lang. Pangit. May 11 viewers at 13 thumbs up. Sana sabi ni Tita Au. Jomar, sarate, may galaw siya lang sabi ni Alagad na Sani. Boom. Hoy, B-Boy. May pinag-chichismisan ka namin.
Tinatanong ko si Kuya Sani kung mayroon pa-challenge sa December, si Idol Jet. Sabi naman doon ni Kuya Sani, mayroon daw. Say, hindi mo ko isang buns lang. Hindi namin. Yeah, Vera. Yeah. Yung viewers, thank you so much. Maria Faye, wala akong usog. Baka mausog ni B-Boy. Mahirap na. Pero malakas si B-Boy. Malakas yan. Malakas mga sar. Mayroon kami tatlong na choices namin ni Kuya Sani. Project 89, si Kabos, ikaw. Kung sakaling mayroong pa-challenge sa December, wala akong usog. Huwag kayo mag-alala, marami pang darating na challenge. Yes, sabi Kuya Sani. PBTV, sabi ni Tita Au. Tita Au, thank you. Yes, naririnig ko kay Sani nakatambay sa iyo. At sipag lang kayo, malay nyo, magustuhan namin at makakita namin ang mga effort kayo na may vlog, why not kayo ang hugutin namin. Yes, Kuya Sani, tama. Sana ako, Kuya Sani, hugutin mo. Kuya Sani, ako sana hugutin mo ngayong December. Joke lang. Hindi, joke lang. Di ako pwede lang. Di ako pwede sa December. Naghalimbawa lang. Aray ko, sabi ni iba dyan, aba, kapag naman ang mukha ni Mark. Kasalin lang ng November, kasalin na naman ng October, ay ng December. Aray mo, ikaw na. Joke lang yun. Pero lang. Bigay natin sa iba yan. Kaya ng ating kaibigan niya na si Biboy. At Project Internet Cabos. Pambata namin yan. Kung pwede nga lang silang tatlo eh. Tatlo na sila. Kasi kukuha yan si Aid. Sila Tita Au, mayroon silang may grupo sila Tita Au. Diba Tita Au? Gogo lang kayo, Biboy. Sabi niya Sagato. Ay, Sagato. Ay, si Grace. Sali natin sa tagahugas. Hugas ng plato. Joke lang, Grace. Hanggang Grace, saan ka na naman? Nakabidi ka na naman. Hindi ata napasyal siya. Bing bang, Miguel shoutout. Love you, Tita Au, sabi ni B-Boy. Tita Au, love you, sabi ni Sunny Sir. Mark, pagutin ko mata mo. Aray mo. Wag. Hindi ko na makikita yung ko. Mga passion ko. Passion. Yaw. Sagato ko. Wala akong pang talent. Portion. Mayroon. Pwede yan. Pinapapunta pala ako ni Tatay Alex sa sa kanila sa Sabado at Linggo. Sabi ko kay Tatay Alex, hindi po ako pwede. Dahil nga po, Sabado Linggo lang halos kami makakabenta ng medyo kumikita at lalo ng Linggo Sabado, di tayo magtinda. Sagaro. Hey, Tatay Ruben, kumusta ka naman, Tatay Ruben? Para may chat na kay Ma'am May. Kuya Sani kasang may hawak sa atin eh. Kaya ko lang naman ako dito. Founderan lang. Kuya Sani ang aming talaga leader dito. Siya talaga yung kasi talagang matagal na yan. Hi Tatay Robin. Mute lang. Project 89, shout out. Mute lang, trabaho. Sige lang po. Shout out, boom. Kuya Ruben, shout out. Okay lang. Tay Ruben, masama ka ba sa
Christmas party. Magpalista po kayo kay, kay Kuya Sunny. Dapat kung sasama kayo ay dapat kailangan po may palista po kay Kuya Sunny para may send niya kay Ma'am May Santos. Kasi lang daw. Kuya Elmer sama yan. Kasama namin si Kuya Elmer. Naikot ka na, Mars. Oo nga. Okay na. Thanks sa supportan nyo. Ay, thanks so much din po. Di ako leader. Leadership lang. Daw? Persel na magalaw siya. Hindi ako sure, busy. Sabi ni Tate Robin, okay. Hindi ka sure? Hindi ka nga kasama tayo, Robin? Ayaw mo talaga? Ayaw mo magpasalamat na naisali ka sa Mas gusto nga ni Idol na naandun yung mga kasali sa challenge. Why are you there? Why are you there? Go to school? Oh. Why are you there? Go to school? Go to school? You have to answer. Yung answer kaya ano yan. Ano Kuya Robin, go ka ba sa party? Dapat Tate Robin, nandun po talaga lahat ang nakasali sa challenge. Kasi para talagang maano ni Idol Jeff. Kasi yun ang sinabi niya, mas maganda kung yung mga vlogger na active, yung talagang nasali ko sa challenge ay pumunta. Pero kung hindi po talaga kayo pwede, opinion nyo po yan. Pero mas maganda kung nandun po talaga. Kasi sinali tayo sa challenge, parang pasasalamat na rin din po yun. Na talagang hindi tayo basta porkit malit lang tayo na vlogger, small YouTuber, ay nakaranas tayo ng pasahod na ganito. At Erwin, pumunta ka para makapasyal. Pasalamat kay Idol Japper personally. Oo, totoo yan. Yun ang sinasabi ko kay Erwin. Kasi pupunta talaga ako doon na kailangan po talaga pumunta ron tayo para mapasalamatan si Idol Jeff ng personal. Pero kung hindi naman po kayo pwede, kasi December 13, wala naman kami magagawa. Opinion nyo po yun. Face nyo yun. Pero kung bilang isang sa isang grupo namin, ay kung talagang bukal sa puso mo ang sumama, welcome ka sa amin sumama. Happy Men's Day. Only 36 days to go before Christmas. Oy, shout out sa iyo, Eugene Ray. B-Boy TV, Eugene Boom. Paharang, sabi ni Eugene. Thank you. Samuok, Navy, thank you. Pa-check po yung bagong upload, sabi ni Eugene. Sige, Eugene. Check natin yan, ha. Thank you so much. Kuya B-Boy, Yahoo, sabi ni Samuok. Samuok, thank you, ha. Tatay Robin, kailangan po, kung talagang pumunta po kayo. Kailangan nyo magpasalamat ng personal kay Idol Jeff at sa Planet, sa Sword Community. Baka mamaya, lahat ng challenge ay tawagin isa-isa at paakyatin sa stage na magpasalamat. Eh kung wala ka dun, pupunta ako. Kailangan ko pumunta po. Makapasyal. Kasi, para pasalamat. Siyempre, minsan lang yan sa isang taon ang Christmas party na. Ako mag-explain na lang kay Idol kasi di talaga ako maaring makapunta dahil sa wala papalit sa work ko. December kasi mahirap makahanap raw ng relevo. Sige lang po. Relevo. Boss ka boss, official boom. Project 89, shout out. Samuok, thank you. Asin. Alam yan. Ay, 12 viewers, thank you so much. Igalaw shout out, Project 89.
Project shoutout Beos, sabi ni Kabus. Oy Kabus, thank you so much. Eugene, thank you. Personal the channel, thank you. Tamuk, thank you. Eugene Oribe, naman ba? Magalang shoutout po. Eugene, shout out. Salamat sa support mo. Solid. Sabi sa ano, Kabus. Shout out everyone. 1 hour and 12 minutes na tayo guys. Kabus, Yahoo, sabi ni ano, Tamuk. Tamuk, thank you. Tol, Sunny. Sabi ni Kuya Kabus. Tanggal Kabus, thank you. Malaki yun. Ang bulan. Kalau Kabus, minum shout out. Kabus, pahingin ng milk, titi. Aray mo, visit ka, Biboy. Mahilig ka sa titi. Si Biboy, may chance yan. Pupunta yan. Kung titira yan sa ano. Pupunta yan ng ano, Nasugbo. Gusto niya makita si Idol Jeff. Wala man si Tatay Robin. Nasaan na si Tatay Robin? Wala man. So, Tatay Robin, nasaan ka na? Wala ka bigla. Naglawa ka si Tatay Robin. Ay, I see you. Nararamdaman kita. Huwag kang ganyan. Nararamdaman ko ang enerhiya mo, Tay. Na andyan ka lang. Yawa ka, Biboy. Yawa ka mo. Andyan si Tatay Robin. Nararamdaman ko ang enerhiya mo, Tatay Robin 2.0. Nakikinig ka lang sa aming pinagsasabi rito. Huwag mong dibdibin. Akin. Iboy, nararamdaman kita. Tatay Robin na nagtatampo ka sa amin. Ha? Feeling ko lang. Tatay Robin. Where are you, Tatay Robin? Huwag ka na magtampo ka. Sumama ka na namin. Ha? Kabus. Saga to, boss. Amo, manager. Kapitan, shoutout na rin ko. Dito lang ako, nag-iisip ako kung sasama. Kasi financial na naman. Mababa lang ang presyo no. Mababa lang yan, Tay Robin. Kayang-kaya yan. Ang importante, nandun yung ano natin. Nandun yung ating team. Kahit hindi tayo lahat makapunta, at least basta nandun yung makasali sa challenge, ay malaking tulong. Mark yan! Kailangan po nandun po yung makasali sa challenge. Kasi bilang pagpapasalamat, malay mo, isa-isahin mo, pasalamat. At maano yan tayo, lalo makikilala yung channel mo. Kaya mo si ano, Mil TV. Kung pumunta kay Idol at kay Kapanalig, pumasok man. Ilan lang viewers nun pag nag-vlog nun? Maliit lang, minsan 30, 20. Tatay Robin, punta ka na. Huwag ka na tayo mag-isip pa. Pumunta ka, Tay Robin, shout out, ayaw lagi. Tay, bata pa ako, cool. Well, kabos, ayaw na lagi. Tatay Robin, pag gusto may paraan, mag-ayaw, may dahilan, boom. Yeah, true. Ako, Tatay Robin, ito to lang.
December yon. Tabilihan na ng prutas yun, pero kasi dahil sa papasalamat ako kay Idol Jeff para sa nasali ako sa channel. Anhin ko muna yun kasi meron naman ako extra siguro nun. Extra money para magamit pang Pero si Kuya Elmer, sasama ko po. Ako nang sasagot pa masaya. Kuya Elmer, gusto ko isama. Si Kuya Elmer, kailangan lang niyang pamasahe. Tayo, wag mo isipin pamasahe tayo. Ang isipin mo, mapakita natin yung yung presensya natin sa Soward community. Kasi isa na tayo, hindi na tayo basta-basta lang. Meron na tayong naaambag sa Soward. Dahil sa nasali tayo sa challenge at nakikilala lalo ang Soward community. Hindi naman tayo totally, hindi tayo talaga nagpapakita. Ano lang ba, yung siyempre, yung mayroon tayong subscriber na hindi kilala si Idol Jeff. Meron tayong mga subscriber na hindi galing kay Japper, galing sa atin na subscriber lang na talaga natin. Pero pag once na nababanggit mo yun, si Japper Sniper nagpapa-challenge, ay may-insure yun, may curious. Sino ba yung Japper Sniper? Search mo nga, Japper Sniper, tapos mapapanood nila, oh, ito pala yung inaanoan nilang challenge. O, di ba? At least, kahit pa paano, nandun yung presensya natin ba? At yung suporta natin sa kanya na talagang binigyan natin ng wag mo isipin yun ng matanggal sa alma, laglag, kick out, ganun. Kaya ako nagawa ko yung third round, nakapasok ako, meron nagpalipad sa akin, Tyrob, dahil sa ginawa ko yung kabaliwan pagbablog at kabaliwan sa paglalive. Kasi totally Tatay Robin, kung ginawa mo yun, pasok pala ng Sir EDG, papalipad agad doon yun. Pero hindi naman natin lahat masabi. Baka umiyak na naman si Mark, baka umiyak ka na naman. No, don't do that. Don't cry. I cannot crying. No, crying. I don't cry. What is a crying and cry? Cry of, Tol Sunny. Kaya na, sir. Tol Sunny. Wag cool. Basta pa ko, ayaw lagi. Yay, gilok. Tayo. Kung malapit lang ako diyan, sasama talaga ako sa kay Mark TV. Oo, harang. Thank you, Ma'am Perselda. Ay, Ma'am Perselda. Ma'am Naladig. Ate Naladig, maraming salamat. Ayaw cool. Kasi sakto na yan, eh? Bas. Ingat na liga. B-boy. Ano ba, bibigyan pa ako. Bus na. 13 viewers, thank you so much. Ate Melody, maraming salamat po. Melody, Miguel Lucel, sabi ni Sunny Sen. Kuya Sunny, hello Mark, Joe, morning, sabi ni Ate Eva, and sa gato, wag cool. Lami kaayo. Si Kabos ang pasaway. Kabos! Si Kabos. Kabos, saan kayo? Kasama ka ba? Punta ka ba sa Christmas party ni Idol Jeff? Ate Eva, Ate Melody, hello, shout out. Ayan mo yun. Kulog na si Dairos Nakapinpang si Dairos. Tapos, sabi na Ate Gemma. Ate Gemma, maraming salamat. Dito yung Pintakloban. Thank you so much sa Pintakloban, guys. Thank you very much. Tinatanong ko yung anak ko kung magbibigay ng pamasahe. Sige,
palista mo na lang ang na kailangan ko sama ko. Bibigay ano. No? Tayo pamasahe tayo, mura lang. Mura lang ang pamasahe tayo. Maliit lang pamasahe tayo, mura lang. Balikan 1,000 meron na. Kaya mo yan, sasahod ka ngayon ng ano eh. Sasahod ka ngayon tayo, di ba, ng November, may sasahurin po kayo ng November. Edi tira nyo po yung 2,000 para sa pamasahe nyo po. Tira nyo po tatay, di ba sasahod po kayo, di ba pinaliparan kayo ni Matthew ng 500 o ano, ng $50. May sasahurin po kayo ngayong November. Kaya yung ano na yun, kailangan po itabi nyo po para may pamasahe po kayo. Paraan ba? Gawa tayo paraan. Mark, dyan, wag ka dyan. Mary Grace, bata ako. Auntie ayaw. Lagi, oy, pastilan. Magalaw sa raw sa lahat, sabi ni Tatay Robin. Mary Grace. Morning. Tatay Robin, shout out, sabi ni Ate Gemma. Gemma, shout out, sabi ni Kabos. Good job, Tatay Robin, sabi ni B-Boy. Good morning. Oy, Kaonesa, shout out. Eva, thank you, Tatay Robin. Musta po? Sabi ni Ate Eva. Shout out everyone, sabi ni Eugene. Kaonesa, boom, sabi ni B-Boy TV. Sige, sagot ko na. Sagot ko na. Sumama sa inyo. Ayun. Ano? Sagot ko na. Sumamang ayun. Ayun na lang. Ayun na lang. Ano daw? Ano daw? Kumanagits na. Sagot ko na. Sumang-ayon lang. O, yun. Sumang-ayon pala. I know. Kaunesa, shout out kabayan. Sabi ni Kabus. Kabayan, Kabus, Miguel shout out, sabi ni Kaunesa. Lola Jerry. Ay, Jersey. Saan na? Boy, Miguel shout out. Eva, Miguel shout out. Ay, Jomar Sarate, maraming salamat sa balik tol. Ano, Kuya Sani, thank you so much. Kasi kailangan po magpalista tayo kay Kuya Sani. Kay chat na si tawag nito. Si Ma'am May para dun sa mga pupunta po sa Christmas party kasi ano lang po talagang parang limited lang po ang makapunta ron. Kung pupunta ka doon, hindi ka rin makakapasok pag hindi ka nakalista. Okay ng wifi ko, boss. Oy, very good. May premiere pala ako, ha. Matagal pa naman. Sakto lang, pag nag 2 hours ako, premiere ko na. Naku ano ka dyan, no? Kukulit eh. Ayaw lagi. 16 viewers at 70 lang sa sarap. Kaonesa, sabi natin Gemma. Jomar, boom, welcome, sabi ni B-Boy TV. Limited ang mga kadaluo. Kaya kailangan Tatay Robin. Mapalista po tayo kay Kuya Sani kasi kailangan natin makasama, makapasok dun sa hindi pwedeng nakakahiya naman pag wala man lang tayo dun representative na team boom. Ay baliwala rin yung grupo natin. Walang saysay ang sinasabi. Kailangan din nandun si Tatay Ruby. Si Kuya Sani ay si Kuya Elmer ay kasama natin. Pag pumunta kayo doon, magdala kayo ng baon. Ay, bakit? Boss B-Boy, shout out, sabi ni Jomar Sarate. Jomar Sarate, shout out, sabi ni Ate Gemma. Jomar Sarate, boom, shout out, sabi ni Kabus. Mas mainam maaga magpalista para permission na sa kanila ng mga nakakaalam. Oo. Tama yun, Tatay Ruby. Tatay Sani.
Hoy, nasan ulam? Hoy, ang ulam. Nanay, Gemma, hello po, sabi niya ano. Gemma Sarate. Ako na thank you. Pwede na yung isa yung Sige, lista mo sa listen, ingat. Oh, lista na natin sa Tatay Robin. Tatay Robin, salamat sa pag, wow, English ah. Yung Sarate boom, sabi niya, Ate Eda. Boss, kabus, good morning. Sabi ni Jomar Sarate. Taonesa, thank you. Guys, baba ko lang pala yung premiere ko. Sayang yung 16 viewers ko dyan. Ay, 16 viewers natin dyan. May premiere po ako Ano lang to, content na to. Simple lang. Tuloy ka rin lang tayo, magtuloy ka rin lang po mag-upload na mag-upload tayo. Pero, baba na kita pin ko lang yung guys, pasuyo po sa aking aking premiere na pinin ko na po. Mabuhay mga panorn, sabi ni Jomar. Hi Glory, thank you sa Mok, Tatay Robin, Yahoo. Ma'am 50, ma'am 40. Hindi pa yan. Salamat. Viewers around. Upload ng upload, Tatay Robin, para madagdagan ang dollar mo. Oo nga. Hindi maghahangaan ng loob. Upload pa rin ako ng upload kahit pag isang upload lang, pwede na. Isang araw, one upload. Dory, thank you Sangkay. Salamat po sa 17 viewers. Guys, pasuyo po ako sa aking premiere para thumbs up naman. Wala ka pa dyan, Bay, no? May 17 viewers na. Alam mo kung may sinambay na yun. Wala. Wala ka tambay doon? Wala ka tambay doon? mamaya na kayo. Tagato, thank you.
Philippines? Philippines daw. Philippines. Sa mukha, isang ka, si Maria P. ba yan sa likuran mo? Oo. May, tawag ka na yan, kabus. Kabus, kuya kabus mo. Ano, Kuya Kapos? Ay, Ay. naghang ano, nare-repulyo. Si Pangbaon sa ano, pangbago. Jomar, oh, sabi rin. Ate Pe! Babayan, likod mo. Oo, si Pe. Ano, Sumar Sarate. Marami akong upload, wala nanonood. Huwag mo intindihin ng ano. Kailangan doon, marunong ka mag-chat. Ako nga, wala rin nanonood sa akin. Dito naman yung ano. Huwag mo isipin yun, tayo. Ang isipin mo, mag-upload ka na mag-upload, at least ma-active ba? Mapapanood yan, napapanood ko yung mga video mo. Ito mga lang. Kailangan mo mag-premiere ka lang na mag-premiere para lagi may papasok. Wala ka lang, magkakakuha ka ng ano niyan. Pwede ka gumalagala dyan ng ibang nagla-live para mahahatak mo sa ano mo, sa channel mo. Sige lang, sige lang. Sigato, mix vlog, shoutout sabi ng Kuweba. Isugin man di ICP. Oo, may isug yan. Isugin. Di kasi nakikilala si Ate Pen na nagbo-blowing kasi. Sabi ni Jomar sa lahat. Aray! Blooming. Blooming talaga yan. Yan o. Huh? Sa'yo nakatingin yan. Labo, parang labo. Labo kayang init man. Pag ako pagigising ko mag-end na si Lola, maglaba na ako, di ko mahawakan sipi ko. Nagmamadali kasi ako maglaba. Sige lang, Kuya Sunny. Jomar, thank you. Dapat kasi tayo, samahan mo ng konting pautot. Ay, di, okay naman yung ano, vlog ni Tatay Robin. Ano naman, patawa ng patawa. Paldo nga lagi. Paldo! Dan dikit po, Idol Jomar Sarati from Sangkay Mark. Oy, Sagato. Next vlog, tagal-tagal na nandiyan si Jomar. Ngayon lang nadikitan. 10 na ako nakalista maglaba. Sige, sige. Jomar, ututan mo. Kaya ako. Ay, malapit na ang premiere ko. Tayo ayaw utot. Itain na lang. Hi, Madam Maria P. Sabi ni Sagato. Madam. Wag na Madam. P lang. Madam. Marinig ka dito sabihin mo, ay, mayaman sila. Mark. Mayabang ka mo, hindi mayaman. Mayabang. Mark, 24 viewers ko. Ano? Mark, 24 viewers ko, napakahusay, maayaw pa rin ako iwan. Oh. Ano lang yun? Mga BG. Tama yan, very good show, very good. Mark, Merry Christmas ha. Ate Eva, Merry Christmas. Malayo pa December, 1 month pa. Chill lang kayo. Huwag kayo mag-alala.
Huwag kayong mag-alala. Boom, sabi ni B-Boy. Mine. Di daw, sabi ni B-Boy. Bye-bye. Uwi na ako. Hi, Madam Maria Pay. Wag nga ni Madam. Uwi na ako. Bye-bye. Pay na lang nga ni Ate Eva. May marinig kami dito, sabihin, mga kwartahan kayo, kahit wala mga kwarta. Ang kalat. Mark, si Lolito. Lolito. Lapo, ay ayaw rin ako iwanan. Okay, hindi talaga mangiiwan yan. No comment, malibang kay Project at Lolito. Aray ka, paparinig ka sa akin ha. Siyempre, pogi si Sangkay, Mark Joe. Sagato. Uy, Sagato, lilipas din yan. Huwag kang masyadong huwag mo pagkalat. Baka tayo matay. Buti din yung naikot si BB Mark. Boss. Ay, grabe yung likot niyan. Buti hindi naglilikot si BB Mark. Ano hindi? Kanina pa nga kanina dito. Galaw-galaw. Malikot yan. Kung kay mama niya, hawak ni mama niya, hindi yung basta-basta natatak. Pero pag sa akin, pupuligwas yan. Kala mo isda. Hey boy, thank you. Mark Jo, joke lang. Ate Eva, stay lang kayo dyan, Ate Eva. Don't worry about that. I manage it. Kailangan muna natin maghingi ng permiso sa ating partner. Kasi unahin muna namin ang aming pampuhunan sa December. Mahirap mangutang, Ma'am Eva. Yeah, thanks so much sa lahat ng sumuporta. Hindi ko kayo kalilimutan. Saan man tayo mag-share makarating. Kailangan ko mag-ipon ng pampuhunan kasi alam mo naman, December, bakbakan, titinda. Kaya yung sasawarin ko ngayon ay gagamitin ko muna sa pampuhunan. Kaya, sorry, but. 12 viewers, share around. Sige lang po, upload na mamaya. Sige lang po, upload ako mamaya, upload ako kahapon 1:17 minutes. Ano, ba't ang XC naman? Walang ads yan. Kunti lang ang ads yan. Ba't na lang upload? Sabi ko sa'yo, punta ka sa amin. Sagato, pag nakita mo si Mark personal, laglag panty mo. Aray ko, huwag naman, baka laglag baka laglag tayo, hindi panty. OFW Golden Heart. Oy, shoutout, magandang umaga po sa iyo at magandang hapon. Kumusta po kayo? Ma'am, welcome to my live. Welcome to my live stream. Live, don't forget to like and share. Don't forget to like. Dan Tamsak Host, maraming salamat sa iyo. OFW Golden Heart. Thank you so much. Thank you for visiting. I give you moderator. Ayaw, Gian. Nakakainis naman ang cellphone na rin. Hindi ko tayo dun sa bakang pag may camera. Malapit na, 7 minutes na lang guys. Parang pamilya. Kami ni Mayor to niya. Alam niya rin. Ilang kami lang hindi ka. Dating dikit na pala ako sa iyo. Yan o. Yan, dating dikit na po ako sa iyo. OFW Golden Heart and in TV 5948 Tandem. Yan. Dating dikit na po ako sa iyo, madam. Thank you so much for visiting. Ingat po kayo. Yahoo! Yahoo din watching. Thank you so much for watching. Please, jacket please. Yes, may jacket ka na po. Thank you so much. Golden Heart, magalo shoutout po.
Sabi ni Kuya Sunny. Alagad ni San. Thank you po. Walang anuman po. Maraming salamat din po. Hoy, bata. Op. Op. Ano ba naman tatay na ito? Tanga-tanga mo naman. Alam na likuan eh. Ginilid lang ginilid yung anak. Sasakalin kita dyan eh. Nakaka-high blood ka eh. Sagara, shoutout. OFW Golden Heart, please subscribe my channel, Sunny Sun TV Official. Thank you. Oh, that's all. Wala, kalma. Wisit? Paano? Yung anak niya, likuan niya. Eh, siniksik pa. Pumuntikan ano. Mabuti mo preno yung L3. Mapabayad pa yung L3. Oy, 20 likes. 20 likes. Thank you, Kuya Elmer. Kuya Elmer, sama ka ha. Kaya saan silista mo si Kuya Elmer? Ako nang bahala dyan. Ako nang bahala kay Kuya Elmer. Masaya ngayon papunta ron, pabalik siya nang bahala. Ako nang bahala kay Kuya Elmer, pamasahe papunta ron, pabalik siya nang bahala. Kuya Elmer, di ba pwede yun? Kuya Elmer, T-Boy, shoutout. Elmer Ogay, magalang shoutout sila. Sabi ni Ate Eva. Sagato, hi, Elmer. Ikaw na din. Bahala sa akin, Mark. Oh, huwag na. Asa ka. Bahala. Paluin ito dyan. Pamasahe ka ng sayo. Sang ano. Sakto lang yan. Pag may challenge sa December, at least mayroon ka mga vlog. Gagawa tayong vlog sa ito. At sayo. Ayaw kukul. Ay, 30 lang. Sige, copy Boss Mark. Uy, Boss Mark. Wag naman, boss. Wag naman, Kuya Sunny. Bata mo lang ako. Bata nyo lang ako ni B-Boy. Nakalista lang dun yung sa founder kasi ako naggawa. Walang naman ako na naggawa ng banner tapos hindi pa ilalagay pangalan ko. Siyempre ilalagay ko akin. Diba? Kapal nga mukha. Tigas nga ng mukha. Ganun talagang buhay. Aray ka. Diba ang sakit, B-Boy? 60 lang po ma'am. Murang-mura na yan. Mura na po yan. Elmer, shout out. Pag kung gumawa ng banner, tapos di ko ililista pangalan. Aba! Bata nyo lang ako ni B-Boy. Kayo ang aking aking mentor. Bakit kasi sa libo? Oh, gilid. Sanisen, book muna ako ng flight array mo. Sa libo? Po? 1,000. Ano pa papalit natin? Still lang po kasi, wala rin akong agahan nyo, pumunta kayo sa Gatang Bukana ng marami kayo. Vlog, oo. Kuya Tani. Hi, Pemix. Thank you so much. Shout out sa iyo. Isagani Reyes, full back support. Thank you so much. Pemix, thank you. Ha? Wag na? Kaya nga, papapalit nga natin. 50 na lang kasi yan. Ma'am naman, ang hirap-hirap magtinda, ma'am. Mura-mura na sa 30 yan eh. Nakaraan, magkano bintahan namin? 40, 50, 70. 80 pa nga eh. 1 kilo na isang wala pa yata 1 kilo yan eh. Wala pa 1 kilo yan. So, wala pa to? Oo. Meron na to, te. O, dito.
Oh, sa kilo. 100 grams. So, 1 kilo po yan. Huwag kayong... Kaya kung 10. Ay, ate kuya, papalit ako. Diba? May bunga naman. Kanina pa ako may tonight. Thank you po. Tambay lang. Sige, Pemix. Ay, may premier ako. Mga premier ko. Ay, may premier na ako, guys. Salan nyo naman po. Lulipat na tayo roon, guys. Mag-i-end na ako. Yan, binaba ko yung premier ko. Lipat po tayo dun, lipat. Mag-i-end na ako, mag-i-end na ako. Dito na ako sa premier ko. Lipat tayo lahat. Thank you so much sa lahat na nandito at pumasyal sa aking premier. Pasyalan nyo na aking premier, guys. Start na, start. Mag-i-end na ako. Maganda ako, maganda. Lipat na lang po kayo dito sa premier ko. Bye na, maraming salamat. Ate Eva, lipat po tayo sa premier, yung binaba kong link. Ganyan dapat, Tatay Robin, ang ginawa mo nun. Yung challenge ka. Habang nagla-live ka, pag alam mo, malapit na mag-premier ka. Ganun ginawa ko, Tay Robin. Ito Masong Diyos. At sa luwat ng sumuporta. Thank you. Thank you po. Sangkay, lipat ka na dito sa premier ko sa gato. Maganda ako. Mag-end na ako. End na po ako. Mag-end na po ako. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Golden Heart. Doon muna po sa premier ko ibaba po yan para may pin po kita. Thank you so much po sa lahat. Ingat kayo. Maraming salamat Team Boom supporter. I love you all. Bye na.